Isana namang maligayang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Purihin at pasalamatan natin ang Panginoong Diyos sa ating pong uh, patuloy na pag-aaral, sa ating pong lingguhang adult Sabbath School lesson na nakasentro sa Aklat ng Daniel. Marami po sa atin ang uh, naguguluhan sa mga pasimbolo sa Aklat na ito at pati na rin sa Aklat ng Apokalipsis sapagkat pagkata uh, ito daw ay mahirap punawain. Ngunit uh, sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral ay unti-unti po nating uh, naiintindihan ang laman ng aklat na ito. Mga kaibigan, ay sa tulong po ito ng Banal na Espiritu, kanya po patuloy-tuloy po natin siyang uh, iniimbitahan sa pag-aaral po natin. Nasa pang-labing isang leksyon na po tayo mga kaibigan ngayon at ito ay may pamagat na mula sa labanan, tungo sa tagumpay. Susubukan po natin himayin ang ikasampung uh, kapitulo ng aklat ng Daniel sa pag-aaral po na ito. Mga kaibigan, maraming salamat po muli sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Hindi lamang po sa panunood, sa pag-share nito at sa pagbibigay po ng mga link nito sa inyong mga kakilala upang kanila rin po uh, mapanood ang ating programa. Nais lamang po natin batiin ang ilan sa ating mga viewers at mga followers. Mr. Si Gemely Interino Delvino sa Dubai uh, South Church. Gayun din po ang ating kaibigan si uh, Al Borha sa Ligaspi City. Gayun din po ang ating mga taga-subaybay dyan po sa Cebu City si Sister Grace Pumaya, gayon din ang ating mga kaibigan dyan po sa Ligaspi Seventh-day Adventist Church. At marami pang mga churches na ating pong nakakasama at nakatutok sa ating pong lingguhang pag-aaral. Patuloy pa din po nating mapapanood ang ating pong lesson review tuwing Merkulis ng gabi sa ating pong Facebook page at sa ating pong YouTube channel. Muli po ito ang inyong lingkod si Brother Gerald Rivero. Makakasama po natin ngayon si Pastor Levi Perdon. Natutulungan po tayo upang himayin ang ating leksyon. Muli po, Pastor, magandang araw po sa iyo. Magandang, magandang araw po. At uh, muli po nating uh, imbitahan ang presensya ng Malala Espiritu sa ating pong pananalangin sa pag-aaral po natin ngayon. Okay, tayo po'y manalangin. Ama po naming banal, minsan pa po kami lumalapit sa iyo at minsan pa'y nagpapasalamat sapagkat napakabuti mong Diyos sa amin yes, na iyong inahayag ang iyong mga katotohanan sa pamagitan ng uh, banal na kasulatan at lalo't higit dito sa aklat na isinulat ni Daniel, yes, iyo pong inihahayag ang iyong dakilang pag-ibig, pamamatnubay at pamamahala sa aming buhay. Kaya yes, pinupuri ka po namin, sinas pinasasalamatan, sinasamba sa pagkatunay na napakabuti mo sa bawat isa sa amin. Amen. At ngayon naman banal, muli po kami nakikiusap, linisin po nawa kami sa aming mga at pagkakasala. Ibukas po nawa ang aming puso't isipan sa pag-unawa ng iyong banal na salita. At iyo pong isugo ang iyong banal na espiritu na siyang manguna sa aming pag-aaral na ito upang maging maliwanag ang lahat sa amin at higit na purihin sambahing ka sa espiritu at sa katotohanan. Amen. Salamat po sa pagdinig mo sa aming dalangin at sa mga pagpapalang patuloy mong ipinagkakaloob sa amin at sa aming mga taga-subaybay sa ngalan po ng aming Panginoong Sesos. Amen. Amen. At muli pong uh, sa ngayon ay nakasisiguro tayo ng ating Panginoong sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu ay kasama po natin sa ating pag-aaral. Mga kaibigan, tulad po ng ating dating ginagawa ay hahatiin lamang po natin ito sa apat na mga punto nang sa ganoon ay mas madali po nating maunawaan ang ating uh, leksyon. Una po ay pag-uusapan natin dito sa ating leksyon at bakit ba kung minsan ay parabagang napakatagal saguti ng Diyos ang ating mga panalangin. At dadanan po natin sa ating pag-aaral ang papaano ba ipinakilala si Kristo bilang prinsipe ng mga hukbo. At uh, sa pangkatlo po, ano ba ang epekto ng labis na pag-aalala sa ating kalusugan. At ang panghuli ay ating pag-uusapan po ang ano ba ang payo ng Diyos para maiwasan ang labis na pag-alala. Pastor, ito ang ating mga pag-uusapan okay. at ito ay napakahalaga na muli nating dalhin sa kanila. Ang pag-aaral ngayon ay nakasentro po sa aklat ng Daniel sa Daniel 10. Mm -hmm. Puntahan natin kaagad-agad, Pastor, itong uh, ating pag-aaral. Uh, bakit ba kapag kaminsan ay parabagang napakatagal nasagutin ng ating Panginoong Diyos ang ating mga dalangin at kung minsan ay parabagang hindi pa ito sinasagot ayon sa ating kagustuhan? Huh? Tulad po nitong mga nakasulat dito sa Daniel, Jess... 1 hanggang 3. Ganito po, basahin ko po, Sir. Okay. Nang ikatlong taon ni Ciro, na hari ng Persya, ay nahayag ang isang bagay kay Daniel na ang pangalay Belsasar at ang mga bagay ay tunay sa makatuwid bagay isang malaking pakikipabaka at kanyang naunawa ang bagay at nagkaroon ng unawa tungkol sa pangitain. Nang ikaaraw na yaoy, akong si Daniel ay nanangis ng tatlong buong sang linggo. Hindi ako kumain ng masarap na tinapay ni pumasok man ang karne ni ang alak sa aking bibig. Ni naglangis man ako hanggang sa matapos ang tatlong buong sang linggo. Bakit kaya, Pastor? Uh, kung ating titingnan para bagang bakit ayaw nga pakinggan ng Panginoon. Isipin mo, tatlong linggo, halos hindi kumain si Daniel. Mm -hmm. Pero wala pa rin katugunan. Okay. Kapag kaminsan, nararamdaman talaga natin yan. Kung tayo nananalangin, pero kapag kaminsan, bakit parang ayaw pakinggan yata ng mm -hmm. Panginoon ang aking mga dalangin? So, balit kapag ka pinag-aralan nating mabuti ang banal na kasulatan, kapag ka binasa mo diyan sa talatang 12, mm -hmm. ay makikita mo na ang Diyos pala ay hindi nagpapabaya. So, just 12 makikita natin diyan ang sinasabi. Okay, ganito po ang pagkasabi. Nang magkagayo'y sinabi niya sa akin, "'Wag kang matakot, Daniel." sapagkat mula ng unang araw na iyong ilagak ang iyong puso na makaunawa at magpakababa sa harap ng iyong Diyos, ang iyong mga salita ay dininig at ako'y naparito alang-alang sa iyong mga salita. Ngunit ang prinsipe ng kaharian ng Persia ay nakipagpunyagi sa akin na dalawamput isang araw. Ngunit narito si Miguel ay isa sa mga punong prinsipe dumating upang tulungan ako at ako'y natira doon nakasama ang mga hari ng Persya. So kung makikita mo, no, ang sabi diyan, mula nung ikaw ay mag magumpisang manalangin, mm -hmm. ako ay naparito na. So mm -hmm. ibig sabihin, hindi matagal tumugon ang Panginoon. Uh -huh. Kaya lang kapag ka tinuloy mo naman doon sa 13, ang sabi, kaya lang, yung prinsipe o itong si Cyrus, na prinsipe ng uh, Medo-Persia ay uh, medyo nilalabanan ako sa sapagkat uh, itong anghel ay naroon at nagkikipag-usap uh, kay uh, Cyrus sa mm -hmm. pamagitan ng uh, sa isip lang. Mm -hmm. Subalit naroon din yung kaaway mm -hmm. na bubulong hindi yan ang dapat mong maging kapasyahan. So, nadidelay 21 days, days. Oh. na malibang dumating Si Miguel na inyong prinsipe, eh, ang wika niya, talagang andun ang tagal kong nakikipaglaban para sa iyo. Mm -hmm. So, ibig sabihin, ang Panginoon, mabilis, alisto. Pero ito ang pakatatandaan natin, hindi lang tayo ang concern dito, ang Diyos at tayo. Uh -huh. Mayroong kaaway. Mm -hmm. Kapag kayong uh, binasa sa Episo 6.12, mm -hmm. ito ay binabanggit ni San Pablo na talagang mayroon tayong matinding kaaway. Uh -huh. Kaya kapag kami sana, para bagang pakiramdam natin, hindi tinutugon yung ating dalangin. Mm -hmm. So, balit kapag ka ating uh, tiningnan dyan, ay mayroon palang nagiging hadlang. Mm. Basahin po natin sa Ipesos 6.12, sabi po rito, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala sa kadilimang ito, sa sanlibutan, laban sa mga okol sa espiritu ng kasamaan, at sa mga dako ng kaitaasan. So makikita mo no? na mayroon palang kalaban. Si Satanas at yung kanyang mga anghel na uh -huh. Yun ang tunay na kalaban natin. Kapag ka sa nakakagawa sila ng paraan para yung ating uh, hinihingi sa Panginoon huwag ka agad makarating sa atin. Uh -huh. At ang pangalaw pa siyempre dyan, ang Panginoon concerned din sa ating uh -huh. development ng ating pananampalataya. Kasi napakahalaga ng ating pananampalataya. Sabi nga dyan sa 1 Pedro 1.7, makikita mo riyan na yung ating pananampalataya ay tunay na napakahalaga, na kinakailangang ma-develop din naman. Basahin po natin ang unang Pedro 1.7, Upang ang pagsubok sa iyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa sa ginto na nasisira bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masusumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni Hesus Kristo. So, makita mo na ang ating pananampalataya napakahalaga. Uh -huh. So, ito ay ma-develop lamang kapag ka medyo mayroong kunting delay. maarisan ng ibuli na ng Panginoon si Satanas, umalis ka dyan, lumayas ka dyan. Pero hindi naman madidevelop yung ating patience, yung ating pananampalataya kung wala yung mga pagsubok. Kaya medyo ipinapahintulot ito ng Panginoon. Kasi napakahalaga niya. Ang sabi sa 1 Juan 5.4, kapag ka binasa mo diyan, talagang napakahalaga nung pananampalataya. Ganito po ang pakasabi sa 1 Juan 5.4, sapagkat ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan at ito ay ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan sa mga ay ang ating pananampalataya. Yan. So ang makadadaig lang sa sanlibutan yung ating pananampalataya. Kaya may pagkakataon talagang ipapahintulot yan ng Panginoon sapagkat kinakailangan na ma-develop sa atin yung pananampalataya. Ang pananampalataya kasi, sabi sa Hebreo 11, ay yung katunayan ng bagay na hindi nakikita. Kinakailangan kahit hindi pa natin nakita, ay talagang pinananampalataya na, na natin. So, napakahalaga yan. Pero maliwanag yan, sinasabi ng Panginoon, hindi siya pabaya alis to siyang Diyos. Kaya tumutugon ka agad. Pag umpisa mo pa lang, hindi mo pa nasasabi kung anong kailangan mo. Alam na ng Panginoon, andya na. Pero mayroong kaaway. At pinapaintulot siya ng Panginoon kasi gusto rin naman ng Panginoon, ma-develop din naman tayo. Napakaganda, Pastor, nitong ating uh, pinag-aaralan. Uh, ano po, na talagang napatutunayan natin dito na ang Diyos ay hindi siya yung mabagal sumagot. Uh -huh. eh, katunayan eh, uh, nauna pa nga siya uh -huh. bago pa tayo nagbukas ng ating bibig. Kanya nga lang, mas lalong ipinapakita ang kanyang pag-ibig dahil gusto niya na ma-develop ang ating pananampalataya yeah. at ang lubos na pagtitiwala. Yeah. Kasi ang sabi, hindi tayo mapapahiya at hindi rin niya tayo ikakahiya kapag ka nakita nang Fully develop yung ating pananampalataya. So, sa harapan ng ibang mga nilalang na hindi nagkasala, malinaw, itong taong ito, nakita ninyo ang kanilang pananampalataya. Kaya marapat siya na makasama kung magpasawalang hanggan. Kumpleto ang uh, pagbibigay ng Panginoon ng uh, kanyang kabutihan sa atin. Yes. Yung pinapakita niya pa na ito ay justified ito. Ito mm -hmm. ang uh, nangyari. Kanya siya ay marapat lamang na tanggapin yes. doon sa langit. So, okay. pangalawang punto tayo, Pastor. At uh, dito sa pangalawang punto ay uh, papaano ipinakilala si Kristo bilang prinsipe ng mga hukbo dito sa pag Yeah. Ito. So, kaya sinabanggit kaya yung pangalang Miguel. Ano? Mm -hmm. So, titingnan natin, ano ba, papaano inilarawan ang ating Panginoon dyan? Tingnan natin sa talatang 4 hanggang 6. Sa Daniel. At ikukumpara natin yan sa Apokalipsis 1, 3 hanggang 18 maya maya. Uh, ganito po ang pagkakasabi sa Daniel 10 verses 4 to 9. At nang uh, ikadalawangput apat na araw ng unang buwan, palibasay ako'y uh, nasa tabi ng malaking ilog na siyang hidikel. Aking itiningin ng aking mga mata at natanaw at narito ang isang lalaki na nakapanamit ng uh, kayong lino na ang kanyang mga balakang ay binigkisa ng taganas na ginto sa upas. Ang kanyang katawan naman ay gaya ng birilo at ang kanyang mukha ay gaya ng anyo ng kidlat. At ang kanyang mata ay gaya ng liwanag ng apoy. At ang kanyang mga kamay at kanyang mga paa ay gaya ng kulay ng makintab na tanso. At ang tinig ng kanyang mga salita ay gaya ng tinig ng isang karamihan. At akong si Daniel ang nakakitang mag-isa sa pangitaing iyon. Sapagkat ang mga lalaki na kasama ko ay hindi nangakikita ng pangitain. Kundi sumasa kanila ang isang dikawasang panginginig at sila'y nagsitakas upang Magsikubli. So hanggang dyan na lang muna. Mm -hmm. uh, makikita mo ano, na inilarawan yung ating Panginoon yung kanyang kalagayan na talagang manwalhati at yung kanyang mga kasamahan nangatakot. Uh -huh. uh, so kapag ka binasa mo yan sa Apokalipsis, makikita mo ka magkahawig. Pero ang maganda, dinagdagan ng uh, detalye kung sino ito. Mm -hmm. Kasi nabanggit niya sa Daniel, si Miguel Ica. Eh, sino ba itong Miguel na ito? Pero pagdating sa Apokalipsis 1, 13 hanggang 18, makikita mo riyan ipinakilala kung sino itong Miguel na ito. Na inilarawan muna kung sino siya, ano ang kanyang larawan, pagkatapos sinabi kung sino siya. Ang ganito po ang pagkasabi sa Apokalipsis 1, 13 hanggang uh, 18, ganito po. At sa gitna ng mga kandilero ay may isang katulad ng isang anak ng tao na may suot na damit hanggang sa paa at may bigkis ang dibdib ng isang pamigkis na ginto. At ang kanyang ulo at ang kanyang buhok ay mapuputing gaya ng balahibong maputi ng tupa, gaya ng niebe. At ang kanyang mga mata ay gaya ng maningas na apoy. At ang kanyang paa ay katulad ng tangsong binuli na gaya ng dinalisay sa isang lutoang bakal at ang kanyang tinig ay gaya ng lagaslas ng maraming tubig. At na, at sa kanyang kanang kamay ay may pitong bituin at sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang matalas na tabak na may dalawang talim at ang kanyang mukha ay gaya ng araw na sumisikat ng matindi. At nang siya'y aking makita, ay nasubasob akong waring patay sa kanyang paanan at ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay na sinabi, Huwag kang matakot, ako'y ang una at ang huli at ang nabubuhay at ako'y Namatay at narito ako'y nabubuhay, magpakailanman at nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng hadis. Yes. So mga kita, no? di, di neta liyan kung sino yung uh, nakita ni Daniel, mm -hmm. eh, nilarawan pareho yung uh, kanilang feature, physical feature, pero sa bandang huli sinabi, ako yung nabubuhay, namatay. namatay at nabubuhay magpakailanman. So maliwanag ang tinutukoy walang iba kung hindi si Iso Kristo At dyan din sa kanyang kagayakan, ipinapakilala, una, sabi, gaya ng anak ng tao. Mm -hmm. Pero ang kanyang damit, maputi, at may big kiss na Ito. ginto. Mm -hmm. Ito ay bihis ng isang saserdote. Mm -hmm. So ipinapakilala ng ating Panginoon, hindi lang siya yung makapangyarihan sa lahat, hindi lang siya yung ating manonobos, siya rin yung ating saserdote, yung mm -hmm. namamagitan para sa atin, at siya rin yung hukom na huhukom sa atin. Kaya dito, siya sabi niya, huwag kang matakot. matakot. Kagaya kay Daniel, sabi kay Daniel, Daniel, huwag kang matakot. <laughs> sabi kay Juan, huwag kang matakot. Ako, kakampi mo. Okay. Napakabuti ng ating Panginoon. Hmm. Kaya makikita natin, Pastor, yung pagpapakilalang ito, hindi lamang po sa Daniel, mm -hmm. kundi pati, dito sa Apokalipsis. Yes. Kaya itong dalawang aklat na ito ay talagang uh, magkadugtong ito sa pagpapakilala, hmm. sa kadakilaan ng ating Panginoong Hesus. yes At kagagaya ng ating nabanggit nung nakaraan nating pag-aaral, kinakailangan talagang yung banal na kasulatan ay pag-aaralan nating mabuti kasi progressive nga yung pagpapahayag ng Panginoon okay. ng katotohanan. Okay. Doon sa panahon ni Daniel, hindi pa niya masyadong ihinayag pero pagdating dito kay Juan, ay ipinakilala na niya na siya yung namatay, na buhay mag-uli at mabubuhay magpakailanman, at siya yung ating saserdote. Yan ang magandang punto dyan sa ating pag-aaral, Pastor, dahil pinakikita na itong uh, prinsiping ito, na tunay na makapangiran, siya ang ating uh, saserdote, yes. na talagang kakampi natin sa panahon ng ating paghuhukom at dito sa panahon natin ngayon. Yes. Ngayon, Pastor, balikan natin yung uh, isang bagay na napakahalaga doon po sa Daniel 10, at sasagutin natin itong uh, isang mahalagang tanong. Sa so, pagkat, uh, pagkatapos niya pong makita yun ay uh, nagulumihanan, nagkaroon ng pag-aalala itong si Daniel. Ano pa sir ang uh, uh, malaking epekto ng labis ng pag-aalala pag sa ating kalusugan? Yan. Kapag tinignan mo dyan sa talatang 14 at 15, kita mo ano ang naging epekto nito kay Daniel. Uh, ganito po ang pagkasabi. Ngayon, naparito ako upang ipatalastas sa iyo kung ano ang mangyayari sa iyong bayan sa mga huling araw sapagkat ang pangit ay ukol sa maraming mga araw pa. At nang kanyang masalita sa akin ang mga yaong mga salita, ay aking itinungo ang aking mukha sa lupa at ako'y napipi. Oh. <laughs> so makita mo, malaking epekto talaga mm -hmm. sa kalusugan. Kasi sa huling araw pa ika ito, oh. ibig sabihin matagal pa matagal. talaga. <laughs> so nag-alala si Daniel. Uh -huh. At dahilan doon, medyo nanghina siya, nagkaroon ng stress. At ngayon, ang problema ngayon sa sanglibutan, mm -hmm. yung tiyatawag na stress. Ang stress, nagiging dahilan bakit nagkakadiabetes, dahilan bakit nagkakaroon ng cancer, dahilan kung bakit na high blood, dahilan mm -hmm. bakit nagkakasakit sa puso, at kapag kaminsan, dahilan bakit nagpapakamatay. Mm -hmm. So yung kalungkutan, napakalaking suliranin ng tao lalo na kapagka ang mga bagay-bagay ay hindi natin nauunawaan. Kaya ang Diyos gusto niyang ipaunawa sa atin. Ano ba talaga ang mga mangyayari? At parating uh, pinapakita dyan ng Panginoon na ako ang may hawak, ako ang may kontrol ng kasaysayan. Huwag kayong mag-alala, magtiwala lang kayo sa akin. Kasi relax. Kasi kapagka hindi ka nag-relax, magkakasakit ka talaga. Napaka-akma itong pag-aaral na ito natin ito, Pastor, sapagkat sa panahon natin ngayon, kung yes. ang stress ni Daniel noon ay marami, mas marami ngayon. Yes. Ano? kaya itong mensahe ay napakahalaga. Si Daniel uh -huh. Pastor dito, sabi, nagpatira pa siya at napipi. Uh -huh. Ibang klase ang epekto, ano uh -huh. Bakit kaya ganun ang nangyari, Pastor? Ayun ang uh, dahilan ng uh, sobrang pag-aalala. Kagaya rin hmm. ng sapa na natin ngayon ang kinatatakutan natin ay hmm. 'yung uh, COVID-19. Uh -huh. Ano, pinag-aalala natin mabuti. Pero sabi ng Panginoon, relax lang kayo. Sumunod lang kayo sa akin. Sa totoo lang, kaya tayo nagkaroon ng COVID-19, dahilan doon sa hindi natin pakikinig sa Panginoon. Uh -huh. Sabi ng Panginoon, ito mga bagay na ito, karumal-dumal, uh -huh. ay kainin ba naman yung panike. Uh -huh. Ay doon ang mula yung COVID-19. Yung SARS noon, galing din sa panike. Yung HIV, galing sa mga chimpanzee. Uh -huh. Dahil lang sa pagsuway natin sa Panginoon. So dito, pinapaalala lang sa atin ng Panginoon, relax lang kayo. Sumunod lang kayo sa akin. Hindi kayo ma ano niya ma uh, COVID-19 na yan, mga SARS na yan, ang HIV na yan. Hindi kayo maano magtiwala kasi kayo sa akin, ang sinasabi ng Panginoon. Kaya napakalaking epekto pala pastor sa kalusugan yung uh, tinatawag nating pag-aalala. Mm -hmm. Kanya itong lesson natin ay nagpapaalala na Uh, iwasan natin yung pag-aalala. At kung hindi maiwasan, sa talagang dumarating lang naman 'yan, ay uh, mayroong solusyon dyan ang ating uh, Panginoong Diyos. Ano po? Oh, so kay talagang pagtiwalaan natin 'yan para maiwasan natin yung pag-aalala. Kasi 'yun ang pinaka punto natin sa huling uh, punto. Ano ang uh, payo ng Panginoon para maiwasan natin mm -hmm. yung labis na pag-aalala? Mm -hmm. Kapag ka binasa mo dyan sa Daniel, verse 10 hanggang 21, makikita mo dyan ang sinasabi ng Panginoon. Magalito po ang nakasabi sa Daniel Jess, 19 hanggang 21. At kanyang sinabi, O taong minamahal na mainam, huwag kang matakot, kapayapaan ay sumaiyo, magpakalakas ka, oo, magpakalakas ka. At nang siya'y magsalita sa akin, ako'y lumakas at nagsabi, magsalita ka, aking Panginoon, sapagkat iyong pinalalakas ako. Nang magkagayoy, sinabi niya, Talastas mo baga kung bakit ako'y naparito sa iyo? At ngayon'y babalik ako upang makipaglaban sa prinsipe sa Persya. At pag ako'y lumabas, narito ang prinsipe sa Gresya ay darating. Ngunit aking sasaysayin sa iyo ang nakasulat sa kasulatan ng katotohanan at walang sino mang tutulong sa aking laban at sa mga ito kundi si Miguel na iyong prinsipe. So, ang makinig ka uh, makinig ka yun ang unang sikreto makinig ka sa salita ng Diyos mm -hmm. kaya napakahalaga na ating pong patuloy na pag-aaralan ating pakikinggan ang salita ng Diyos sapagkat ito magbibigay sa atin ng kapayapaan mm -hmm. At ang salita ng Diyos nagsasabi, Mahal ka ng Diyos. At sabi niya, mm -hmm. Mahal ka ng Diyos. Huwag <laughs> ka mag alala Daniel. Daniel nag-aalala. Mahal ka ng Diyos. Huwag mong isipin. Marami kasing nagsasabi na tayo ay hindi mahal ng Diyos. Malibang magawa natin itong mga bagay na ito, mm -hmm. hindi tayo tatanggapin ng Panginoon. Uh -huh. Pero ang sabi ng Panginoon, Iniibig kita, ako ay Panginoon mo, lumapit ka sa akin. May problema ka, lumapit ka sa akin. Ang sabi ng Panginoon, at bibigyan kita ng kapahingahan. Subalit so, tayo, tayo ay nagising tayo na ang turo sa atin, hindi tayo basta-basta makalapit sa Panginoon sa tayo ay makasalanan. Pero ang sabi niya ng anghel, ang inyong prinsipi na si Miguel, tutulungan ako, tutulungan kayo, huwag kang mag-aalala. So napakahalaga na tayo ay magtiwala. Ang kaaway, napakamakapangyarihan. Ano? Mm -hmm. Yung nabasa nga natin kanina, na ang ating kalaban ay yung uh, namumuno sa sanglibutan ito na hindi natin makita. Mm -hmm. ano Yun ang ating kalaban. Mm -hmm. Pero sabi, huwag kang matakot, gaano man siya kamakapangyarihan, mm -hmm. ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Si Satanas, isang talunan. At ang Diyos, victorious. Kaya kinakailangan tayo ay magtiwala. So kapag ka tayo ay patuloy na nakikinig ng salita ng Diyos, Mararamdaman mo talaga, kahit ikaw ay medyo parang namum problema mawawala yung problema Amen. mo kapag ka narinig mo ang salita ng Panginoon. At lalo tigit kapag ka nakilala mo siya. Sapagkat ang sabi dyan sa Juan 17.3 na napakahalagang matandaan natin, ang katotohanan na sinasabi, makilala natin ang Panginoon. Ganito po ang pagkasabi sa Juan 17.3, at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesus Kristo. So, yeah. kapag ka nakilala raw natin 'yung Diyos Ama na iisang Diyos at 'yung kanyang sinugo mm -hmm. na sa makatuwid bagay si Heso Kristo ibig sabihin sila pala ay magkakampi at sila ay kapwa kakampi natin. Uh -huh ay magkakaroon ka ng kapayapaan. Hindi ka na mamumroblema, magtitiwala ka sa Kanya sapagkat, oh, Panginoon, oo, ako ako'y mahina, oo, oh, Panginoon, ako'y parating nagkakamali, pero salamat sapagkat ikay na andyan. Ikay aking ama, ako'y iyong anak, at ang Panginoon, aming tagapagligtas, aming tagapamagitan, wala pala kaming dapat na ipag-alala. Napakaganda, Pastor, ng pag-aaral na ito sapagkat ating napatutunayan na ang Diyos ay talagang Laging sumasaklulo sa atin at ito ang kasiguruhan ng yes. pagtatagumpay doon sa ating title ng ating leksyon. Ano mm -hmm. po, na talagang kung sa Kanya ay nakasisiguro tayo ng pagtatagumpay. Ang kagandahan ng ating Just Pastor, eh, alam niyang may pag-aalala. Mm -hmm. Pero alam niya rin ang solusyon sa pag-aalala at hindi siya nagkulang sa pagpapaalala pag sa atin. Na ito ang dapat nating gawin. Yes. Kaya talagang napakalaga nung pag-aaral na mabuti ng salita ng Panginoon. At sa pag-aaral natin ng Bible, hahanapin natin paano dito ipinapakilala ang Diyos. Kaya dito po sa aklat ng Daniel, ay muli pong naitaas natin yung uh, pag-ibig ng ating Panginoong Diyos nasa pamamagitan ng kanyang anak na si na tayo ay nakaharap doon sa mga maraming mga suliranin, mga maraming mga stress, maraming mga uh, problema sa buhay, ayaw niya at hindi niya panukala ng tao ay Uh, magkaroon ng masasamang epekto sa kalusugan, magkos may rekomendasyon siya, uh -huh. ang tunay na pagtitiwala sa ating yes. Panginoon. Kapag mapayapa ang ating isipan, ang ating katawan nagpapanksyon ng maayos, nagigit tayong malusog. Kaya yan ang napakahalaga na inuulit-ulit natin, gusto nating i de talaga yung karakter dito ng ating Panginoon. Hindi tayo masyado nag de doon sa mga detalye mm -hmm. ng mga propesya, sino ito, sino yan, mm -hmm. kundi ang ating titingnan dito, Sino ang Diyos sa buhay natin? Ayan. Kaya yan po napakahalaga sapagkat uh, ang uh, leksyon natin ay uh, may layong pong uh, ipakilala ang yes. buhay na Diyos at ang Kanyang pag-ibig. At talagang napakabuti ng ating Panginoong Diyos at muli po tayo ay uh, meron pong uh, pagkakataon na lumapit po sa Kanya. Kanya po ating pong napag-usapan sa linggong ito na ang pananampalataya at lubos na pagtitiwala sa Diyos ang totoong mahalaga sa lahat ng pagkakataon. Kanya po sa pangalawang punto ay ating pong napag-aralan na marapat lamang na kilala natin na ang ating katulong ay eh, ang ating Panginoong Diyos sa lahat ng pagkakataon. At ang pagtitiwala at pagsunod sa mga sinasabi ng ating Panginoong Diyos ang siyang susi sa ating pagtatagumpay. Mga kaibigan, muli po tayo manalangin bago tayo magtapos, Pastor. Okay, tayo po manalangin. Ama po naming banal, maraming maraming salamat sapagkat ikaw na aming ama ay iyong inihahayag ang iyong sarili sa amin. Ipinapakilala mo na ikaw ay aming ama, kami ay iyong mga anak, kami ay iyong minamahal, kami iyong kinalulugdan, at ibig mo kaming iligtas, kaya ikay nagbigay ng iyong mga kautusan upang ilayo kami sa mga salot at mga kapahamakan. O amang banal aming pong pakiusap, ang iyo po nawang banal na espiritu, ang siyang patuloy na magkaloob sa amin ng ibayong pananampalataya. Panghawakan namin ang iyong salita, matutunan naming ibigin ang pag-aaral ng iyong salita, Amen. upang kami magkaroon ng kapayapaan, kaginhawahan, kagalingan at higit sa lahat pag-asa sa buhay na walang hanggan. Amen. Salamat po sa pagpapatawad mo sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Salamat po sa mga pagpapalang patuloy mong ipinagkakaloob. At amin pong dalangin, patuloy mo pong pagpalay ng aming mga kapatid na patuloy na sumusubaybay sa palatuntunang ito sa ngalan po ng aming Panginoong Sesos. Si Amen. Amen. Ito, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating pong pag-aaral sa linggong ito, mga kaibigan. Muli po kami nag-aanyaya na inyong pong subaybayan ang ating pag-aaral sa susunod po ng Merkules. Ang ating pong susunod na pag-aaral ay may pamagat na mula sa hilaga at timog tungo sa magandang lupa. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Panginoon sa araw na ito.